kalsada'y puno ng pangako, parang poster na naluman at kupas na ito tuwing eleksyon. Lahat ay mabait, pagkatapos ng botohan biglang tahimik. May ngumiti, may kumaway, may libreng payong na agad nasira naman. Sabi nila, aasenso rin tayo, pero bakit parang paikot-ikot lang tayo? Para sa bayan kong Pilipinas, sana'y pakinggan ang sigaw ng masa. Hindi lang tuwing may kampanya, kundi araw-araw na may pag-asa. Para sa bayan kong Pilipinas, tayo bumangon at huwag magpabaya. Kulang na lang, dapat itama, dahil ang bayan ay para sa lahat, hindi sa ilan lang. Sa opisina may mahabang pila, parang pila sa concert pero walang musika. Yung papel nakakunta kumpleto, bukas daw balikan, kulang pa raw ng resibo. May proyekto na paulit-ulit, parang teleseryeng walang katapusan ng script. Tawa na lang minsan ang sandata, baka kasi maubos ang pasensya. Para sa bayan kong Pilipinas, sana'y pakinggan ang sigaw ng masa. Hindi lang tuwing may kampanya, kundi araw-araw na may pag-asa. Hindi kailangan ng superhero, kung bawat isa'y magiging totoo. Mula sa barangay hanggang sa taas, paglingkuran ng bayan ng tapat. Para sa bayan kong Pilipinas, reggae ang tugtog pero seryoso ang mensahe. Habang may pag-asa at nagkakaisa, ang bukas ay kaya pa nating baguhin. Ibigay mo ang eksaktong title na gusto mo at gagawan kita ng mas malupit na reggae lyrics na pang youth recording. Reggae, rock, folk, ballad at tipi. Mood! Nakakatawa, mapanuri, seryoso, makabayan, may halong biro o patama. Hindi nakakasira o naninirang ang partikular na tao, may malalim magansahe. Pakalimasin, marami na parang atapakingin. Handa na ako sa style na gusto mo. Rudok! Makabayan, papanuri, seryoso na may halong biro at patama. Tema! Para sa bayan at mamamayan, walang paninira sa partikular na tao. May malalim na mensahe, madaling maintindihan ng lahat. Kulang na lang ang title ng kanta. Halimbawa, Bayan kong Pilipinas. Gising na! Tara na bayan! Pilipinas! Ano na? Isang boto, isang bukas. Para sa masa, ibigay mo ang eksaktong title at gagawan kita ng noong reggae lyrics na handa para sa recording o YouTube release. Yo! Bayan Paminapin! Bayan kong pinapin! Huwag panurin na nakawang usapang ng pagdanapa! Bayan kong pinapin! Bayan kunin na lakas ng Pilipinas! Nasa kaso naman ang Pilipinas!
para sa bawat Pilipinong patuloy na lumalaban, ngumingiti kahit mabigat ang pasan. Reggae music para sa bayan. Isa, dalawa, tatlo. Tara na! Sa umaga pa lang kay haba ng pila, sa kalsada'y traffic parang walang pahinga. Ang sweldo'y dumadaan lang na parang hangin, pagdating ng bayarin biglang nawawala rin. Sabi nila tiyaga lang kaibigan, pero ilang taon na ganon pa rin ang usapan. Habang ang ilan ay laging nasa ulo na ng karaniwang tao, kapit pa rin sa patungan. Ngiti na lang kahit minsan ay masakit, parang load sa cellphone, mabilis maubos saglit. Pero sa kabila ng lahat ng problema, puso ng Pilipino matibay pa rin talaga. Bayan kong inaapi, kailan ka lalaya sa bigat ng pasan mong tila walang kapantay. Ngunit sa bawat sugat ay may pag-asa pa kapag ang mamamayan ay nagkaisa. Bayan kong inaapi, huwag kang susuko, ang pagbabago'y nagsisimula sa totoo. Hindi sa matatamis na salita lang, kundi sa gawa para sa kinabukasan. Hindi kurangan ang panyain na may kama, tila ka malalaing may barasakit sa baan. Mula sa barangay hanggang sa ibahalaan, kapang-kapang nga sana ang wanging saingan. Kung may mali, kita nga lang umaayos. Kung mala na, subong taan. Maagang gumising, hindi pa sumisikat ang araw. Baon ay pangarap kahit bulsa'y manipis at salat. Kape na tinimpla, kalahati lang ang asukal. Pero ang problema parang bundok na walang katapusan. Araw-araw na kayod, pawis ang puhunan. Sahod na dumadating, saglit lang sa kamay dumaan. Pagkatapos ng bayarin, halos wala nang natira. Kaya napapakamot na lang habang nakatingala. Pero kahit mabigat ang bawat hakbang, hindi sumusuko ang pusong lumalaban. Hirap ng mahirap, kailan ba giginhawa? Bakit habang nagsisikap, tila lalo pang lumalala? Ngunit sa bawat unos, may pag-asa pa rin. Dahil ang lakas ng masay, hindi kayang pigilin. Sa palengke ang presyo'y parang may pakpak. Kahapon ay mababa, ngayon'y biglang umakyat. Yung barya sa bulsa, dati may mabibili pa. Ngayon parang souvenir na lang ang silbi niya. May mga pangakong paulit-ulit na naririnig, parang sirang plaka na laging umiikot ang awit. Ngiti na lang minsan ang tanging panlaban, baka kasi maubos pati natitirang katinuan. Pero kahit paulit-ulit
pagsubok, hindi pa rin nawawala ang tibok ng pag-asa. Hirap ng mahirap, kailan magiginhawa? Bakit habang nagsisikap, nilalaro pang lumalala? Ngunit sa bawat unos, may pag-asa pa rin. Dahil ang lakas ng masay, hindi kayang pigilin. Hindi namin kailangan ng mag-agarang salita. Mas mahalaga ang gawa kaysa sa pangako nila. Ang bayan ay uunlad kung sama-samang kikilos, hindi kung puro sisihan at puro palakpakan ang usyos. Ang pagbabago'y nagsisimula sa maliit, sa taong tapat kahit walang nakatingin. Kapag ang bawat isa'y natutong magmalasakit, mas gaganda ang bukas na ating minimite. Pakinggan ang tinig ng karaniwang mamamayan, ngiti lang numero sa gitna ng lipunan. May pangarap, may boses, may karapatan na mabuhay ng may dangal at pagkalang. Hirap ng mahirap, hindi habang buhay ito. May liwanag ding sisikat matapos ang bagyo. Kapag nagkaisa ang puso ng Pilipino, walang pagsubok ang hindi malalampaso. Hirap ng mahirap, sama-sama nating harapin. Pag-asa at sipag ang ating magiging sandigan. Dahil ang tunay na yaman ng ating bayan ay ang mamamayang hindi sumusubong lumaban. Yo! Sa bawat pawis na tumutulo, sa bawat pangarap na pilit binubuo. Tandaan mo kapatid, hindi ka nag-iisa. Patuloy na tumayo, patuloy na mangarap, patuloy na lumaban. Para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa bayan. Hirap ng mahirap, ngunit may pag-asa pa rin. One love, Pilipinas hippie. Nakaupo sa trono, malamig ang opisina. Habang sa kalsada'y bilad ang masa sa problema. May aircon ang sili, may kape sa mesa, samantalang ang iba'y isang kahig, isang tuka. Sabi mo'y para sa bayan ang iyong ginagawa, pero bakit marami pa ring luha ang nakikita? Hindi naman kailangan ng magarbong pangako. Ang kailangan ng tao'y tapat na serbisyo. Pakinggan mo ang sigaw sa lansangan, boses ng taong naghihintay ng pagbabago. Nakaupo sa trono, sana'y huwag makalimot
Pagkatapos ng halalan, biglang naglalaho. Parang text na scene pero walang tugon sa dulo. May proyekto raw na para sa mamamayan, pero minsan ang resulta'y hindi maintindihan. Kaya ang tao'y nagtatanong ng tahimik, kung saan ba talaga napunta ang benepisyo at balik. Hindi galit ang dala ng awiting ito, kundi paalala sa tungkuling ipinangako. Nakaupo sa trono, sana'y huwag makalimot ng kapangyarihan ay hiram lamang sa tao. Nakaupo sa
Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. May timbangan sa kamay, may piring sa mata. Sabi nila'y patas daw ang batas sa bansa. Pero bakit may ilan na kayang umiiwas habang ang mahirap ay agad na huhusgahan? Sa kanto may taong matagal nang naghihintay ng katarungang tila ayaw nang dumaan. Taon ang binibilang, pag-asa'y kumukupas habang ang katotohanan ay unti-unting nalalagas. Hiniginto ang hanap ng mamamayan, kundi katarungang walang pinipili kahit sino man. Bulag na hustisya, sana'y maging patas, hindi nakatingin sa pangalan o sa salapit lakas. Bulag na hustisya, dinggin ang sigaw ng taong naghahanap ng liwanag sa dilim ng araw. May kaso na mabilis, may kaso na mabagal, parang traffic sa daan na walang malinaw na dahilan. Ang papel ay umiikot sa bawat tanggapan habang ang biktima ay naghihintay ng kasagutan. May biro nga sa kanto na madalas marinig, kapag may pera ka parang gumagaan ng daigdig. Ngunit sa likod ng tawa ay may pait na nakatago, dahil marami pa ring naghahanap ng tunay na hustisya rito. Hindi namin kailangan ng magarbong talumpati, kundi sistemang patas sa bawat sandali. Bulag na hustisya, sana'y maging patas, hindi nakatingin sa pangalan o sa salapit lakas. Bulag na hustisya, dinggin ang sigaw ng taong naghahanap ng liwanag sa dilim ng araw. Kapag ang batas ay tunay na sinusunod, mas magiging matatag ang pundasyon ng lipunan. Kapag ang tama ay hindi natatakot magsalita, mas madaling makita ang daan ng pag-asa. Hindi laban ng mayaman o ng mahirap ito, kundi laban ng katotohanan para sa lahat ng tao. Sapagkat ang hustisya ay hindi dapat pribilehiyo, kundi karapatang pantay para sa bawat Pilipino. Oh, piring sa mata, pero sana'y malinaw ang pagtingin sa katotohanan at hindi sa kung sino ang kaharap. Timbangan sa kamay, sana'y manatiling balanse, para ang bawat desisyon ay may dangal at saysay. Bulag na hustisya, panahon ng gumising sa tinig ng bayan na matagal nang hinihiling. Bulag na hustisya, maging ilaw ka sana sa mga pusong nawawalan na ng pag-asa. Bulag na hustisya, para sa bawat mamamayan, mayaman man o mahirap, pantay ang karapatan. Kapag ang batas ay patas at may paninindigan, mas matatag ang kinabukasan ng bayan. Reggae ng katotohanan, reggae ng pag-asa, hindi para maghusga, kundi para magpaalala ang tunay na hustisya ay hindi dapat na bibili, hindi dapat kinatatakutan at hindi dapat pinipili. Bulag man ang hustisya sa mata, ngunit sana'y malinaw ang puso nito para sa bayan.
ang mata, habang ang manok yata tulog pa sa kama. Bit-bit ang pangarap, sakay ng jeep na puno, nakikipagsiksikan para lang sa trabaho. Baon na tinapay at kape na matabang, pero laban pa rin kahit kulang ang laman. Ngiti sa labi kahit mabigat ang dibdib, dahil may pamilyang umaasa sa bawat pawis. Pagod ang katawan, pero tuloy ang laban, dahil hindi pwedeng iwan ang kinabukasan. Pilipinong pagod, pero hindi sumusuko, kahit ilang unos pa ang dumaan sa mundo. Pilipinong pagod, patuloy na tumatayo, dahil sa pangarap na ayaw bumitaw sa puso. Sa taas ng bilihin, halos abot kisame, habang ang sahod ay tila nakatali sa tabi. Yung dating 100, may laman pa ang supot, ngayon parang kumakaway na lang habang lumulubog. Sabi ng kaibigan, konting tiis pa raw. Napakamot tuloy ako habang nakatingala sa ulap, pero kahit minsan nakakatawa ang sitwasyon, alam kong seryoso ang dahilan ng bawat reklamo. Hindi luho ang hiling ng karaniwang tao, kundi buhay na may dignidad at respeto. Pilipinong pagod, pero hindi sumusuko, kahit ilang unos pa ang dumaan sa mundo. Pilipinong pagod, patuloy na tumatayo, dahil sa pangarap na ayaw bumitaw sa puso. Hindi kami humihingi ng himala araw-araw, kahit kaunting ginhawa lang sana'y matanaw. Hindi kailangan ng magagandang salita, kung ang gawa naman ay hindi nakikita. Ang lakas ng bayan ay nasa mamamayan, sa manggagawa, estudyante at magsasaka man. Kapag nagkaisa ang puso at layunin, mas maliwanag ang bukas na darating. Pagod man ang paa sa mahabang lakaran, pagod man ang isip sa dami ng suliranin, may apoy pa ring hindi kayang patayin ang pag-asang dala ng bawat Pilipino. Pilipinong pagod, ngunit may paninindigan, hindi magpapatalo sa bigat ng kasalukuyan.
ngayon. Pero hindi habang buhay, dahil ang pipino kapag nadapa, bagangon kapag bumagsak, lalaban, Pilipinong pagod, pero Pilipinong matatag. Gising bayan, sumikat na ang araw, pero bakit parang madilim pa rin ang tanaw? Maraming pangako ang narinig kahapon, ngayon ay tahimik na parang nilamon ng panahon. Sa kanto may tindang pag-asa at pangarap, pero ang presyo ng buhay ay lalo pang umaakyat. Yung sikmurang gutom hindi nadadaan sa slogan, kailangan ng aksyon, hindi puro palakpakan. Pakinggan ang tinig ng karaniwang tao, hindi dekorasyon sa gitna ng entablado. Gising bayan, wag nang magbulag-bulagan sa katotohanang nasa ating harapan. Gising bayan, oras ng kumilos, ang pagbabago'y hindi kusang lalapit kung tahimik lang tayo. Mailan na abala sa social media, habang ang tunay na problema'y nasa harapan na. Lahat ay eksperto kapag nasa komento, pero tahimik kapag kailangan ng pagkilos at respeto. Minsan nakakatawa, minsan nakakaiyak, parang pelikulang paulit-ulit ang takbo ng eksena. Ngunit nasa atin pa rin ang kapangyarihan na baguhin ang takbo ng ating kinabukasan. Hindi sapat ang reklamo sa bawat sulok kung walang handang tumayo at kumilos. Gising bayan, wag nang magbulag-bulagan sa katotohanang nasa ating harapan. Gising bayan, oras ng kumilos, ang pagbabago'y hindi kusang lalapit kung tahimik lang tayo. Hindi kalaban ng kapwa Pilipino, ang tunay na laban ay kamangmangan at pagkakawatak-watak. Kapag ang puso'y puno ng malasakit, mas madaling buuin ang bukas na minimithi. Hindi kailangan ng bayani na nag-isa, kapag ang mamamayan ay sama-samang kikilos. Mula sa simpleng kabutihan at katapatan, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago ng bayan. Gising sa katotohanan,
hindi para sa iilan, kundi para sa sambayanan. Kaya kapatid, buksan ang isip, buksan ang puso, at huwag matulog sa katotohanan. Gising bayan, dahil ang kinabukasan ay nagsisimula ngayon. Sa umaga pa lang, bit-bit na ang problema, kasabay ng araw na sumisilip sa bintana. Kayo dito, kayo doon ang ginagawa, pero bakit parang kulang pa rin ng kinikita? Yung pangarap na bahay at sariling lupa, parang bituin na malayo pa rin makita. Habang ang presyo'y pataas ng pataas, ang laman ng bulsa'y mabilis namang kumupas. Pagod na ang katawan, pagod na ang isipan, ngunit patuloy pa ring lumalaban. Kadena ng kahirapan, kailan mapuputol? Ilang henerasyon na pilit na bumabangon. Kadena ng kahirapan, kailan makakalaya sa bigat ng pasaning dala ng masa? Ang amay nagsisikap mula umaga hanggang gabi, ang ina na may nagtitipid para may maihain pa rin. Ang mga anak ay nangangarap na makatapos, umaasang balang araw ay may bagong pag-usbong. May mga biro sa kanto na pampagaan ng loob, kahit minsan ang laman ng bulsa'y halos butas na. Tawa ang sandata laban sa problema, kahit sa likod nito'y may lungkot na nadarama. Hindi luho ang naiso ng mamamayan, kundi pagkakataong makahon sa kahirapan. Kadena ng kahirapan, kailan mapuputol? Ilang henerasyon na ang pilit na bumabangon. Kadena ng kahirapan, kailan makakalaya sa bigat ng pasaning dala ng masa? Hindi sapat ang pangarap kung walang pagkakataon, hindi sapat ang sipag kung sarado ang pintuan. Kailangan ng pagkakaisa at tamang direksyon para magkaroon ng pag-asang may pundasyon. Hindi habang buhay na tayo'y nakayuko, may lakas ang taong may paniniwala at prinsipyo. Kapag ang bayan ay sama-samang kikilos, mas madaling putulin ang tanikala ng pagdurusa. Hindi minana ang kahirapan para manatili, hindi ito tanikala na hindi kayang baliin sa bawat batang nangangarap at nagsisikap. May pag-asang unti-unting sumisikap.
pamamagitan ng pagkakaisa at mabuting layunin. Kadena ng kahirapan, panahon ng wakasan, para sa kinabukasan ng susunod na salinlahi. Kadena ng kahirapan, hindi habang buhay, may liwanag na naghihintay matapos ang taglay na pasanin. Kapag ang bawat Pilipino'y may pagkakataon, masaangat ang bayan tungo sa mas magandang panahon. Para sa manggagawa, para sa magsasaka, para sa estudyante, para sa pamilyang patuloy na lumalaban. Ang kahirapan ay maaring matagal, pero hindi ito ang katapusan. Dahil ang tunay na yaman ng bayan ay hindi nasa bulsa, kundi nasa puso ng mamamayan. Hindi sumusukong mangarap, kadena ng kahirapan, isang araw mapuputol din. Sa gilid ng kalsada, doon nagsisimula ang kwento ng taong araw-araw lumalaban pa. May nagtitinda ng tubig sa ilalim ng init, may padyak na umaandar kahit pagod na ang dibdib. Sa bangketa naroon ng iba't ibang kwento, may pangarap na malaki kahit maliit ang mundo. Habang ang lungsod ay abala sa pagtakbo, may mga tinig na nais ding marinig ng totoo. Hindi man sila nasa telebisyon araw-araw, may mahalaga rin silang gustong isigaw. Ito ang boses ng lansangan, tinig ng mamamayang di sumusuko kailanman. Ito ang boses ng lansangan, sigaw ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. Sa jeep may usapang seryoso at patawa, minsan doon mo'n maririnig ang tunay na balita. May magsasabing mahal na naman ang bilihin, sasagot ang isa parang tayo lang, hindi na bumabata rin. Tawanan saglit para gumaan ang pasan, kahit alam ng lahat na mabigat ang katotohanan. Sa simpleng biro at kwentuhan sa daan, nabubuhay ang tibay ng mamamayan. Sa bawat tawa ay may nakatagong hinanakit, sa bawat reklamo ay may pag-asang nakakapit. Ito ang boses ng lansangan, tinig ng mamamayang di sumusuko
na susukat sa pera o kapangyarihang hawak ng bawat isa. Nasa manggagawa, estudyante at magsasaka, sa mga pamilyang patuloy na umaasa. Kapag pinakinga ng tinig ng karakiran, mas matatag ang pundasyon ng lipunan. Oh, pakinggan mo ang yabag sa sementadong daan, mga kwentong hindi nakasulat sa kasaysayan, mga pangarap na pilit na inaabot, kahit maraming balakid ang sumusubo. Ito ang boses ng lansangan, hindi kayang patahimikin ng panahon ng kailanman. Ito ang boses ng lansangan, awit ng bayan na naghahanan ng katarun. Ito ang boses ng lansangan, tinig ng pagkakaisa at pagbabago. Kapag sama-sama ang puso ng mamamayan, mas maliwanag ang bukas na ating yan ang abangan. Mula sa kanto, mula sa palengke, mula kay mula sa bawat tahan, may isang tinig na patuloy na bumubulong at minsan ay sumisigaw. Makinig ka, narito kami, lumalaban, nangarap, at hindi susuko. Ito ang boses ng lansangan, ang tibok ng puso ng sambayanang Pilipino. Oh, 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 oh. Sa ilalim ng araw, pawis ang puhunan, araw-araw na laban para sa kinabukasan. Pitpit ang pag-asa kahit mabigat ang pasan, ngunit tila malayo pa rin ang inasam. Sa bawat kalsada may kwentong nakatago, mga pangarap na pilit inaabot ng tao. Ngunit habang tumatagal ang paglalakbay, parang mas humahaba ang daan patungong tagumpay. Ngiti sa labi kahit may lungkot sa puso, dahil kailangang lumaban para sa mga mahal sa buhay. Luha ng masa, sinong makakakita sa likod ng mga ngiti at masasayang salita? Luha ng masa, sinong makakarinig sa mga sigaw na matagal nang nakapikit ang paligid? Oh, oh, oh. Mayamang pagod na sa mahabang biyahe, may inang nagtitipid kahit kapos na, may batang nangangarap na makatapos ng pag-aaral, umaasang balang araw ay magbabago ang takbo ng buhay. Sa kanto'y may tawanan para gumaan ang pasan, kahit ang laman ng bulsay parang laging nagtatago. May biro, baka yumaman tayo sa panaginip,
pag-asang sumisilip sa bawat pagkatalo kapag ang mamamayan ay nagkaisa. Mas malakas pa sa bagyong dumaraan sa bansa. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laki ng bahay o kapal ng salapi, kundi sa pusong handang tumulong sa kapwa at sa bayang marunong makinig sa masa. Bawat luha ay may dahilan, bawat sugat ay may pinanggalingan, ngunit bawat laban ay may pagkakataon na maging simula ng pagbabago. Luha ng masa, hindi masasayang kung ang bawat tinig ay magkakaroon ng puwang. Luha ng masa, magiging lakas kapag ang bayan ay natutong magmalasakit sa lahat. Luha ng masa, magiging pag-asa sa araw na marinig ang sigaw ng karaniwang tao. Kapag ang katarungan at pagkakaisa'y nanaig, mas maliwanag ang bukas ng sambayanang Pilipino. Para sa manggagawa, para sa magsasaan, para sa bawat magulang na nagsasakripisyo, at para sa bawat kabataang nangangarap. Ang luha ay hindi tanda ng kahinaan, kundi patunay ng laban, pinagdinan, kaganagal ng palamaraw. Ang mga luhang ito ay magiging mitirik, luha ng masa, awit ng puso ng bayan. Sa lupang minana ng ating mga ninuno, bakit tila dayo ang tingin sa ordinaryong tao? May bukid na malawak ngunit gutom ang magsasaka, may dagat na sagana ngunit kapos ang mangingisda. Pawis ang puhunan mula umaga hanggang gabi, ngunit hirap pa rin punuin ang hapag ng pamilya. Habang ang ilan ay nakatanaw mula sa itaas, ang masa'y patuloy na naghahanap ng pag-asa. Kay gandang pagmasdan ng ating bayan, pero bakit marami pa rin nahuhuling umangal? Busabot sa sariling lupain, bakit tila banyaga sa sariling tahanan? Busabot sa sariling lupain, habang ang yaman ay di maramdaunang karamihan. Busabot sa sariling lupain, ngunit hindi kailanman nawalan ng pag-asa. Busabot sa sariling lupain, patuloy pa ring lumalaban para sa bukas. Sa lungsod man o sa malayong baryo,
presyo, mababa ang kita. Parang abulan na walang makitang dulot. Simula may biro sa kanto para gumaan ang pakiramdam. Sana pati problema may leave at bakasyon naman. Nagtatawanan saglit ang magkakaibigan, kahit alam nilang seryoso ang pinagdaraanan. Sa bawat tawa ay may lungkot na nakakubli. Sa bawat ngiti ay may pangarap na pilit binubuo muli. Busabo sa sariling lupain, bakit tila banyaga sa sariling tahanan? Busabo sa sariling lupain, habang ang yaman ay di maramdaman ng karamihan. Busabo sa sariling lupain, ngunit hindi kailanman nawalan ng pag-asa. Busabo sa sariling lupain, patuloy pa ring lumalaban para sa bukas. Hindi namin hinihingi ang palasyo't korona, kundi pagkakataong mabuhay ng may dignidad at ginhawa. Hindi namin nais ang sobra-sobrang kayamanan, kundi patas na bahagi sa bunga ng sariling bayan. Ang Pilipinas ay para sa bawat mamamayan, hindi lamang para sa iilan na may kapangyarihan. Kapag ang boses ng masa ay tunay na pinakinggan, mas magiging matatag ang kinabukasan. Oh, ang lupa ay sa bayan, ang dagat ay sa bayan, ang kinabukasan ay sa bayan, at ang bayan ay para sa lahat. Busabo sa sariling lupain, panahon ng putulin ang tanikala ng kahirapan. Busabo sa sariling lupain, panahon ng marinig ang tinig ng sambayanan. Busabo sa sariling lupain, ngunit hindi habang buhay mananatili roon. Busabo sa sariling lupain, dahil may lakas ang bayang nagkakaisa at bumabandon. Busabo sa sariling lupain, ngunit may pag-asang sumisikat sa silalang. Busabo sa sariling lupain, at balang araw mararamdaman din ang tunay na kalayaan. Busabo sa sariling lupain, para sa magsasaka na papakain sa bayan. Busabo sa sariling lupain, para sa mangingisdang humahamon sa alon. Para sa manggagawang hindi sumusuko, at para sa bawat Pilipinong nangangarap. Hindi ka dayo, hindi ka bisita, ang bayang ito ay tahanan mo. Kaya itaas mo ang iyong nungo, itaas mo ang iyong tinig at ipaalala sa mundo. Hindi tayo busabo-sabang buhay. Pilipinas, kailan na ba ang Pilipinas, kailan ka ba angat? Yan ang tanong habang ako'y naglalakad sa kalsadang butas, sa traffic na walang katapusan. Parang oras ang nawawala sa bawat mamamayan. Maagang gumigising para sa hanap buhay, umuwi ng gabi, pagod na ang katawan. Ngunit sa kabila ng sipag at tiyaga, parang hirap pa ring maabot ang ginhawa. Hindi nawawala ang pag-asa sa puso, pero may tanong na gustong marinig ang tugon nito. Pilipinas, kailan na nga? Kailan mararamdaman ng lahat ang pag-unlad? Pilipinas, kailan na nga? Kailan magiging sabay
Yung dating laman ng 100, ngayon parang alaala na lamang. May biro sa jeep na madalas marinig, mas mabilis pang tumaas ang presyo kaysa sweldo natin. Nagtawanan ang lahat sa simpleng banat, pero dama mo ang pait sa bawat salitang binika. Hindi reklamo ang nais ipaabot, kundi katotohanang matagal ang kinakato. Pilipinas, kailan na nga? Kailan mararamdaman ng lahat ang pag-unlad? Pilipinas, kailan na nga? Kailan magiging sapat ang sipag ng bawat isa? Pilipinas, kailan na nga? Kailan maririnig ang boses ng karaniwang tao? Pilipinas, kailan na nga? Kailan magiging pantay ang pagtingin sa bawat Pilipino? Ngunit sa bawat punos ay may liwanag, sa bawat kadadapa ay may pagkakataong bumangon. Dahil ang lakas ng bayan ay nasa mamamayan, sa manggagawa, magsasaka at kabataang may pangarap. Hindi tayo kulang sa talento at kakayahan, hindi rin kulang sa tapang at pagmamahal sa bayan. Kapag nagkaisa ang puso at layunin, mas malapit ang bukas na ating minimithi. Hindi sapat ang maghintay lang, kailangan ding kumilos para sa pagbabago. Hindi sapat ang mangarap lang, kailangan ding magkaisa para sa pag-unlad. Pilipinas, kailan na nga? Kapag ang serbisyo'y para sa lahat. Pilipinas, kailan na nga? Kapag ang katapatan ay mas mahalaga kaysa pansariling interes. Pilipinas, kailan na nga? Kapag ang mamamayan ay hindi naiiwan. Pilipinas, kailan na nga? Kapag ang pagkakaisa ang nagligtas. Pilipinas, kailan agad? Marahil hindi ngayon, marahil hindi bukas, ngunit hanggat may Pilipinong nangangarap, patuloy tayong angat. Pilipinas, lupang minamahal, marami mang pagsubok, hindi ka namin iiwan. Dahil ang pag-asang dala ng bawat Pilipino ay mas matibay kaysa anumang unos. At balang araw, kapag ang bawat tinig ay narinig, kapag ang bawat pawis ay pinahalagahan, at kapag ang bawat pangarap ay nabigyan ng pagkakataon. Pilipinas, angat ka rin. Whoa. Whoa. Hey. Whoa. Sa gitna ng syudad na laging nagmamadali, may
May tanong ang masa na pilit hinahanap ang sagot lagi. Sino ba talaga ang para sa bayan na ito? Bakit tila may naiiwan sa dulo ng kwento? May kalsadang maayos, may ilaw na maliwanag, pero sa gilid nito may mga nag-aabang pa rin sa dilim ng hirap. Habang ang ilan ay umaanggat ng mabilis, may iba namang pilit pa rin kumakapit sa kapos na kisap mata ng pag-ibig. Hindi ito bulong lang sa hangin, kundi tanong ng pusong nais marinig. Bayan, para kanino? Para ba sa lahat o para lang sa iilan na mas malakas ang kapit at hawak? Bayan, para kanino? Hanggang kailan ganito na may maiwan habang may umangat sa mitas ng mundo? Sa jeep may kwento ng araw-araw na laban, sa palengke may usapang presyo at kakapusan, sa opisina may pila at dokumentong umiikot. Parang sagot sa problema ay laging kulang at kapos. May biro na lang para gumaan ng dibdib. Sana pati problema may shortcut at mabilis. Nagtatawanan saglit kahit may kirot sa likod, dahil sanay na ang masa sa mabigat na pag-ikot. Hindi ito inggit, hindi ito reklamo, kundi paghahanap ng patas na mundo. Bayan, para kanino? Para ba sa lahat o para lang sa ilan na mas malakas ang kapit at hawak? Bayan, para kanino? Hanggang kailan ganito na may maiwan habang may umangat sa itaas ng mundo? Ang bayan ay hindi dapat hati sa iilan, hindi dapat sukatan ng yaman o pangalan. Dahil sa simpleng pagtingin at pagkalinga, mas makakamit ang tunay na pagbabago at ginhawa. Kung ang bawat boses ay maririnig, kung ang bawat pangarap ay di mapipigil, mas magiging buo ang ating kinabukasan na hindi nakabatay sa iilang kapangyarihan. Pakinggan ang tanong ng lansangan, hindi ito galit kundi pangunawa ng mamamayan. Sino ang dapat makinabang sa yaman ng bayan? Sagot na matagal nang hinahanap ng karamihan. Bayan, para kanino? Para sa lahat, sana hindi para sa iilan na may kontrol at hawak ng kapangyarihan. Bayan, para kanino? Para sa masa na araw-araw lumalaban, para sa pag-asa. Bayan, para kanino? Panahon ng sagutin ang tunay na bayan ay walang dapat iwan. Bayan, para kanino? Para sa Pilipino na sama-samang bumubuo ng kinabukasan. Mula sa lansangan, mula sa bukid, mula sa paralan, iisang tanong, iisang tinig. Bayan, para kanino? At ang sagot na dapat ay marinig.
proyekto nating nakikita. May tanong ang masa na di may kaila. Bakit may kalsadang agad nasisira, samantalang bago pa lang pinasinaya? May mga pangakong puno ng kulay, parang bandera sa hangin na laging nakalaylay. Habang ang mamamayan ay nag-aabang kung kailan ba talaga mararamdaman ng ginhawang tunay. Hindi galit ang sigaw ng lansangan, kundi pag-asang may pagbabagong darating. Walang mahirap kung wala ang kurakot, kung ang pondo ng bayan ay di nalulunod sa bulsa ng iilan. Walang mahirap kung walang kurakot, kung ang serbisyo ay tunay na para sa sambayanan. Walang mahirap kung walang kurakot, maaaring umangat ang bawat Pilipino. Walang mahirap kung walang kurakot, kung ang stisya at tapat na serbisyo ang maghari sa mundo. Sa opisina may papel na umiikot, parang mazen na mahirap mabot ang tugon. Ang simpleng transaksyon na dapat mabilis, minsan na uuwi sa mahabang pabalik-balik. Sa kanto may biro na nakantang wasana ang proyekto, di na uuwi sa wala. Tawanan man, may bahid ng katotohanan na kailangan ng linis sa sistemang pinagdaanan. Hindi ito laban ng isa't isa, kundi laban sa sistemang dapat ayusin pa. Walang mahirap kung wala ang kurakot, kung ang pondo ng bayan ay di nalulunod sa bulsa ng iilan. Walang mahirap kung walang kurakot, kung ang serbisyo ay tunay na para sa sambayanan. Walang mahirap kung walang kurakot, maaaring umangat ang bawat Pilipino. Walang mahirap kung walang kurakot, kung hustisya at tapat na serbisyo ang maghari sa mundo. Ang bayan ay yaman ng bawat isa, hindi dapat naging pag-aari ng iilang nasa taas. Kung ang tiwala ay iingatan ng mabuti, mas lalakas ang pundasyon ng bawat komunidad. Hindi kailangan ng sobra-sobrang salita, kundi gawa na ramdam ng masa. Kapag ang serbisyo ay tapat at malinaw, ang pag-asa ng bayan ay masisilayan ng tunay. Hindi mahirap ang bayan, ang nagpapabigat ay kasakiman. Kung ang dangal ang mananaig, ang Pilipinas ay muling iigting. Walang mahirap kung wala ang kurakot, kung ang yaman ng bayan ay para sa lahat. Walang mahirap kung walang kurakot, kung ang lider ay tunay na lingkod at tapat. Walang mahirap kung walang kurakot, maaaring mawala ang bigat ng kahirapan. Walang mahirap kung walang kurakot, kapag ang katapatan ang naging pundasyon ng lipunan para sa bawat Pilipinong umaasa. Para sa bawat pusong pagod na sa pangako, para sa bawat kabataang nangangarap. Isang paalala, ang problema ng bayan ay hindi kakulangan ng yaman, kundi kung paano ito ginagamit. At kung ang katapatan ng mananaig, walang Pilipino maiwan. Walang mahirap kung walang kurakot. nakinig, matagal na nagtiis habang ang problema ay palaki ng palaki sa paligid. Araw-araw na kayod, araw-araw na laban, pero bakit tila kulang pa rin ang napapala ng bayan? Sa jeep at sa kanto, isa ang usapan, mahal ang bilihin, mabigat ang pasan. May nagbibiro pa para gumaan ang dibdib, pero sa likod ng tawa may hinanakit na pilit kinikim-kim-kim.
Panahon ng magsalita, panahon ng marinig ang masa. Hindi na kami tahimik, hindi na kami pikit sa katotohanan. Hindi na kami tahimik, naririnig na ang sigaw ng sambayanan. Hindi na kami tahimik, di sa galit kundi sa pagnanais ng pagbabago. Hindi na kami tahimik, dahil mahal namin ang bayan na ito. May mga pangakong lumipas na parang hangin, dumaan lang saglit pagkatapos ay wala na rin. May mga salitang maganda kong pakinggan, pero kulang kung walang gawa para sa mamamayan. Sa bawat sulok may kwentong hindi nababalita, mga pangarap na pilit binubuo sa gitna ng hirap. Mga kamay na sugatan sa kakatrabaho, ngunit patuloy pa ring umasa sa magandang bukas. Hindi kami perpekto, hindi rin banal, pero alam namin ang tama at nararapat. Hindi na kami tahimik, hindi na kami pikit sa katotohanan. Hindi na kami tahimik, naririnig ang sigaw ng sambayanan. Hindi na kami tahimik, di sa galit kundi sa pagnanais ng pagbabago. Hindi na kami tahimik, napahilamin ang bayan na ito. Hindi namin nangadang gulo o alitan, kundi bayan na may pagkakapantay-pantay at katarungan. Kung may mali, dapat itong maitama. Kung may tama, dapat ding suportahan ng masa. Ang lakas ng bayan ay nasa pagkakaisa, hindi sa pag-aaway at pagkakawatak-watak nila. Kapag nagsama-sama ang tinig ng mamamayan, mas malakas pa ito kaysa sa anumang kapangyarihan. Pakinggan ang tibok ng lansangan, pakinggan ang boses ng karaniwang mamamayan. Hindi kami palagan ng bayan, kami ang puso nito, kami ang dahilan. Hindi na kami tahimik, panahon ng tumindig para sa kinabukasan. Hindi na kami tahimik, panahon ng marinig ang bawat mamayan. Hindi na kami tahimik, dahil ang pagbabago'y hindi galing sa ina, kundi sa pagkakaisa ng buong sambayanan. Hindi na kami tahimik, hindi na kami tahimik, hindi na kami tahimik, hanggat may pangarap ang bayan. Mula sa pabrika, mula sa bukirin, mula sa paaralan, mula sa lansangan, may tinig na matagal nang naghihintay na marinig. At ngayon, hindi na ito bulong, hindi na ito usap-usapan lamang. Ito na ang awit ng mamamayan. Hindi na kami tahimik. Hoya, para sa bawat manggagawang pabor! Araw-araw na lang, pareho ang eksena. Gising ng maaga para sa mahabang pila. Kayo dito, kayo doon ang tao, pero bakit parang hirap pa ring umasenso? Pagtaas ng presyo, parang may pakpak. Mabilis umakyat, hindi na maabot agad. Ang sweldo'y parang bisitang sandali lang. Pagdating sa bulsa, maya-maya'y paalam na naman. Habang ang oras ay mabilis na tumatakbo, may tanong ang masa na gustong mayaman ng totoo. Tao lang ang kawawa, tao lang ang luhaan. Kabadang problema ay walang anggarang
Sa jeep may kwentuhan at konting tawanan, para kahit paano'y gumaan ang nararamdaman. May magsasabing baka bukas ay swertehin, sabay tawa ng lahat kahit alam ang suliranin. Hindi naman hinihingi ang sobrang yaman, kundi buhay na may sapat na kabuhayan. Isang tahanang hindi takot sa bukas at hapagkain na may sapat para sa lahat. Hindi luho ang pangarap ng mamamayan, kundi simpleng buhay na may kapanatagan. Tao lang ang kawawa, tao lang ang luhaan, kapag ang problema ay walang agarang solusyon. Tao lang ang kawawa, tao lang ang nasasaktan, kapag ang pangako'y hanggang salita lamang. Tao lang ang kawawa, pero hindi susuko, dahil ang pag-asa'y buhay pa rin sa puso. Hindi dapat masanay sa maling nakikita, hindi dapat manahimik kung may dapat itama. Ang pagbabago'y nagsisimula sa pagkilos, hindi sa paghihintay na may ibang kikilos. Kapag ang puso ng bayan ay nagkaisa, mas matibay pa sa anumang pagsubok na dumarating, dahil ang lakas ng bansa ay nasa mamamayan, hindi sa iilan kundi sa sambayanan. Pakinggan ang tinig ng karaniwang tao, mga pangarap na pilit na binubuo, mga kamay na sugatan sa paghahanap buhay, ngunit hindi nawawalan ng dahilan para lumaban. Tao lang ang kawawa, ngunit tao rin ang lakas, na bumabangon sa bawat unos na dumaraan. Tao lang ang kawawa, ngunit tao rin ang dahilan kung bakit patuloy na umaandar ang bayan. Tao lang ang kawawa, ngunit hindi talunan, dahil may tapang na hindi kayang bilhin ng kayamanan. Tao lang ang kawawa, ngunit may pag-asa pa, hanggat may pusong Pilipinong handang lumaban. Para sa bawat manggagawang pagod, para sa bawat magulang na nagsasakripisyo, para sa bawat kabataang nangangarap, at para sa bawat Pilipinong patuloy na bumabangon. Ang kwento ng bayan ay kwento ng tao, at kahit minsan tao lang ang kawawa, siya rin ang dahilan kung bakit may pag-asa pa. Pagmulat ng mata, may bagong balita, pero lumang problema pa rin ang nakikita. Parang tindahan ng takbo ng eksena, lahat may presyo, pati tiwala ng masa. Sa entablado'y maraming magagandang salita, parang promo sa radyo na paulit-ulit na. Ngunit pagdating sa gawa, parang nawawala, parang text na papunta na, pero di naman dumarating pa. Habang ang bayan ay naghihintay, may mga tanong na walang kasagutan sa tagal. Ginawang negosyo ang bayan, parang puhunan ng bawat pangangailangan. Ginawang negosyo ang bayan, habang ang
maintindihan. Parang nobelang kulang ang katapusan. May proyektong ipinagmamalaki sa harapan, pero ang benepisyo'y di maramdaman ng karamihan. Sa kanto may biro na madalas maringid, parang negosyo nga yata ang lahat sa paligid. Tawanan man ang dating sa umpisa, may katotohanang kumakatok sa konsensya. Hindi galit ang dala ng awiting ito, kundi paalala sa mga may hawak ng serbisyo. Ginawang negosyo ang bayan, parang puhunan ng bawat pangangailangan. Ginawang negosyo ang bayan, habang ang masa'y naghahanap ng kasagutan. Ginawang negosyo ang bayan, pero hindi nabibili ang dangal ng mamamayan. Ginawang negosyo ang bayan, kaya panahon ng magising ang sambayanan. Ang bayan ay hindi kumpanyang pag-aari, hindi produkto na pwedeng ipagbili. Ito'y tahanan ng bawat Pilipino na may karapatang mabuhay ng marangal at totoo. Ang serbisyo ay hindi dapat kalakal, kundi tungkuling tapat at patas. Kapag ang malasakit ang naging puhunan, masaangat ang buong sambayanan. Hindi pera ang sukatan ng tunay na tagumpay, kundi kung ilang buhay ang iyong natulungan ng tunay. Hindi posisyon ang nagbibigay ng dangal, kundi serbisyong tapat sa bawat mamamayan. Ginawang negosyo ang bayan, ngunit ang bayan ay hindi paninda kailanman. Ginawang negosyo ang bayan, ngunit ang mamamayan ay hindi mamimili lamang. Ginawang negosyo ang bayan, panahon ng ibalik ang tunay na layunin. Ginawang negosyo ang bayan, na dapat ay para sa tao, hindi para sa sariling interes lamang. Mula sa lansangan hanggang sa kabundukan, mula sa mangingisda hanggang sa manggagawa, iisa ang paalam. Ang bayan ay hindi negosyo, ang bayan ay buhay, ang bayan ay pangarap, at ang bayan ay tahanan. Kaya pakinggan ang tinig ng mamamayan. Dahil kapag ang bayan ang pinag-uusapan, hindi dapat tubo ang iniisip, kundi kapakanan ng sambayanan. Monday!
sumakay ng jeep. Bitbit ang pangarap kahit kulang sa tulog at higpit. Araw-araw na kayod, pawis ang puhunan. Pero bakit parang kulang pa rin ang kinikita ng mamamayan? Yung 100 noon, puno ang supot. Ngayon paglabas ng tindahan, parang hangin ang ikot. Napakamot na lang si Mang Juan sa gilid, habang ang presyo'y tila may pakpak sa bilis. Kay tagal ng tanong ng karaniwang tao, bakit habang nagsisikap lalo pang napapalayo? Barya ang sukle sa mababayan, habang mabigat ang pasan ng sambayanan. Barya ang sukle sa mababayan, pero malaki ang ambag sa kaunlaran. Barya ang sukle sa mababayan, ngunit hindi matatawaran ang kanilang halaga. Barya ang sukle sa mababayan, ngunit sila ang pundasyon ng bansa. Sa palengke parang may karera ang presyo. Kada linggo may bagong record. Sa pagtaas nito si Aling Nenay nagbibilang ng barya, habang iniisip kung sapat pa hanggang bukas ang dala. May biro sa kanto na nakakatawa pakinggan. Sana pati sweldo may promo rin minsan. Nagtawanan ang lahat kahit may kirot, dahil alam nila may katotohanan bawat banat at hugot. Hindi naman humihingi ng sobrang masa, kundi patas na pagkakataon at ginhawa. Barya ang sukle sa mamamayan, habang mabigat ang pasan ng sambayanan. Barya ang sukle sa mamamayan, pero malaki ang ambag sa kaunlaran. Barya ang sukle sa mamamayan, ngunit hindi matatawaran ang kanilang halaga. Barya ang sukle sa mamamayan, ngunit sila ang pundasyon ng bansa. Ang manggagaway patuloy na lumilikha, magsasakay patuloy na nagpapakain sa madlang. Mangingisday humaharap sa alon at bagyo, para may maihain sa hapag ng Pilipino. Ngunit minsan tila kulang ang kapalit sa sipag at sakripisyong araw-araw nakapalit. Kaya panahon ng pakinggan ang kanilang tinig, at bigyang halaga ang bawat pawis na pumapatak sa dibdib. Hindi barya ang halaga ng tao, inasusukat sa laman ng bulsa o bangko. Dahil ang tunay na yaman ng bayan ay nasa kamay ng mamamayan. Barya ang sukle sa mamamayan, ngunit hindi barya ang kanilang kabuhayan. Barya ang sukle sa mamamayan, ngunit sila ang dahilan kung bakit may kinabukasan. Barya ang sukle sa mamamayan, panahon ng kilalanin ang kanilang sakripisyo. Barya ang sukle sa mamamayan, ngunit ang kanilang dangal ay hindi kailanman mabibili ng anumang presyo. Para sa mga manggagawang hindi sumusuko, para sa mga magulang na inuuna ang pamilya, para sa mga kabataang nangangarap, at para sa bawat Pilipinong lumalaban araw-araw. Isang